guys, ayan, nandito na naman si Garriza Vlog at ngayon, ang gagawin natin, ayan guys, kakatapos ko lang mag-impake guys, ayan. So, nag-impake ako pero mag-unboxing naman ako, ayan. Ayan, so, gagawin natin, okay, mag-unbox tayo ng ating coffee machine guys. Ayan, nabili ko siya sa online, ayan, from Tausil guys, ayan. So, tingnan natin kung maganda at kung masarap nga ba yung ano, 'di ba? Minsan first time kong bumili ng coffee machine na yan. Hindi ako coffee lover pero wala lang, type ko lang siya. Pwede mo naman siya iuwi sa Pilipinas, 'di ba? Pag may mga bisita o kape, 'di ba? Oh, tito, kape, o tita, kape, 'di ba? Meron kang kape social pa. Ayan. So wala lang, naisip ko lang siya. Ayan, hindi ako masyadong minom ng kape. Ayan, kahit sa opisina, sa office, meron din coffee machine doon na mas malaki dito. Pero, hindi talaga ako umiinom talaga guys. Ayan, balat. Nandun lang ako sa harap ng computer na walang kape, walang ano. Kahit antukin ako, walang kape talaga guys. Ayan, so paano guys? Ayan, i-unbox na natin ang ating coffee machine na order sa Tausil guys. Okay? Ayan, so paano guys? I-unbox na natin ang ating nabiling. Ayan. Coffee machine. Ayan. From, ayan na, brand ng Sumo. Ayan. Sumo, hindi naman siya talagang, yung parang, hindi ko alam, hindi naman talaga famous masyado tong Sumo. Ayan. Pero, in-order ko siya, dahil wala lang, type ko lang guys. Ayan. So, paano guys, i-unbox na natin yung ating, i-unbox na natin yung ating coffee. Ayan. Ayan guys. Tanggalin natin itong nakapatong. Ayan. Ayan, meron siyang ating instruction manual. Ayan, may ay napunit ko pa guys. Ayan, may manual siya. Ayan guys, meron siyang overview of machine parts and controls. Ayan. So, ayan po siya. Okay, so itong letter A, ayan, letter A, handles daw siya. Ito yung handles niya, okay? And then, yung letter B, ayan, yun yung mga buttons natin. So, ayan. Letter C, ayan, naka-ano yan, water tank cover. Ayan, water tank cover. Ito yun, ito yun, ito yun, ito yun. Ayan, may water tank, brewing basket, yung brewing basket, ayun. Ayan. Diyan yung brewing basket na pinapasok mo siya, guys. Ayan. So, meron din drip tray cover. Ayan, pan-dip, guys. Ayan. Kunwari, nag-spill yung kape mo. Ayan, meron siyang, tray dito. Ayan. Ayan, meron din siyang drip tray. Ayan, yung pinakailalim niya. Tapos yung cover. Ayan. So, paano guys? Ayan, i-assemble na natin. Ayan. Marami siyang manual guys. Ayan, maraming manual dito na pwede nating Pero syempre, bago ko siya in-unbox, pinag-aralan ko na muna siya guys. So, hindi na siya, tanggalin ko muna itong mga Ayan, kung makikita nyo, wala ako masyadong gamit dito. Pinagtatanggal ko na. Kasi nilagay ko na sa karton ko guys. Ayan, so, ngayon, ilalagay ko na yung ating ayan. Tanggalin na natin. Ayan. Ito yung mga tray. Ayan. Ito yung tray niya. Ayan. Ayan. Wow. Ganda guys. Ayan. Ganda. Ilagay natin dito guys. Ayan. So guys, ito yung saksakan niya guys. Ayan, buti na lang may saksakan ako dito sa likod ng aking kama. Ayan, so guys, ito yung sinasabi na, ayan, ano ba to? Ito yung sinasabi niya na water tank. Ayan, ito yung water tank guys. Dito ka maglalagay ng tubig. Ayan. So, lalagyan na natin yung tubig. So, guys, I'm gonna put some water here. Muna natin. Lagyan natin ng tubig yung ating
tank. Ayan. Huwag mo niyong masyadong punuin, guys. 3/4 lang po. Ayan. 3/4 lang. Dapat pala nilagay ko muna bago ko nilagay. Ipupush mo lang siya, guys. Pupush mo lang siya sa likod. Okay? And then yung cover niya. Saan na yung cover? Ito. Ayan. So, ito yung cover. Lalagay mo lang siya dito. Ayan. So, next. Ayan. So, ito yung handle niya, guys. At ito na yung ating, anong tawag dito? Ito na yung ating brewing basket. Ayan. Ito yung brewing basket natin, guys. So, dito ka maglalagay. Lalagay mo siya dito. Papasok mo lang. Pero make sure, dapat ito, nakabukas siya. Hindi siya nakaganon. Kasi pag nakaganito siya, ayan, hindi mo maipapasok to, guys. Ayan. So, kailangan i-open mo siya. Then, ipasok mo lang. Ayan. And then, eto na yung ating tray. Ayan. Ayan. Pwede mo rin tanggalin. Ayan. Like for example, pwede mo rin ilagay, ipatong yung ating baso. Kung okay naman, pwede rin ganito. Ayan. Ayan. Kung saan ka komportable. So, ilalagay na natin siya dito. Sa pinakailalim. Okay? Pinakailalim kung malaki yung baso mo like this one. So, para maipasok siya dito. Ayan. Ayan. Kung powder po ang bibilin nyo na coffee or ano, ito yung pang tatakal mo. Ayan. Ayan, meron siyang ano, kung paano mo gamitin yung mga takal-takal na yan. O, paano? Meron na ako naka-ready na kape. Ayan. Iinom ako ng cappuccino. Ayan. So, ito pwede siya sa dulce gusto. Okay, dulce gusto yung ating ano. Ayan. So, meron din po dito na ibang size ng brewing basket. So, meron po tayong, ito yon. Pwede rin po para dito sa brewing basket. Ayan, ilalagay mo lang siya dito. Okay, tapos ito yung mahaba na ganito. Ano, hindi ko nakalimutan ko anong brand. Ayan. So, ito naman, marami tayong tatlo, meron tayong tatlong brewing basket. Ito naman is, lalagay mo yung mismong kape dito. Okay, ayan. Ito yon. Okay, tatakal mo dito. Tapos ipapasok mo dito. Ayan. Pero ako, gagamitin ko itong para sa dulce gusto. Ayan. So, meron siyang milk and coffee. Ayan. So, unahin muna natin yung coffee. Ayan. Dalawa siya, guys. Meron kasing isa lang. Okay, one time lang siya. Pero pag dalawa partner, okay, ayan, meron ding diskarte, guys, kung paano siya gagamitin. Ayan, panoorin natin. Ayan, panoorin natin, guys, okay? Ayan, so guys, sinaksak ko na siya doon. Ayan, meron ako saksakan dyan. At i-open na natin. Ito yung ating button. Ayan, so bukas na siya. Nagbi-blink siya, guys, di ba? Ayan, kung makikita nyo, nagbi-blink-blink po ang ating coffee machine. Ayan. So, guys, nagpe-prepare na yung tubig niya. Ayan. Ang bilis mag-init, guys, diba? So, ngayon, nag-init na siya. Nawala na yung blink-blink. Meaning to say, pwede na siyang gamitin. Ayan. Nagpe-prepare na siya, guys. Ayan. Ayan, nakita niyo yung kape. Oh, guys. Ayun, oh. Ayan, okay ba siya? Ayan. So, half siya. Okay, half. Kasi pag buo po tong pinindot mo,
Okay, magiging tubig yan. Okay, magiging tubig yung ating kape. So, kailangan yung tasa na naka-drawing doon, nakalagay doon. So, next na natin yung ating, ayan, tanggalin na natin. So, ilalagay na natin yung ating milk. Ayan. Dalawa to partner yan guys. Tanggalin ko muna tong baso. Baka ayan. Okay. And then, sasara lang natin. Ayan. At pipindutin ulit yung tasa. Ayan guys. So, hintayin natin siya. Ang bilis niya mag-init guys, no? Ayan, mainit na siya. Oh. Sobrang init niya guys. Oh. Mainit talaga. Ayan. Hintayin natin yung ating milk. Ayan na. So, nood lang ako ng movie. Ayan. No, not at all. Nood ako ng movie. Tapos, vape ako dyan. Day off ko ngayon. Ayan. Wala akong magawa eh. Ayan. Shout out nga pala dun sa sa tomboy pabobo guys. Ayan. Shout out sa'yo. Ayan. Ayan. Gusto mo kape tayo. Ayan. Para tumalino ka naman. Ayan. Magkaka-basher na ako nito. Ayan. Thank you nga pala sa panonood nyo ng aking video for today. Ayan. So, I hope you enjoy and you learned something from me. Ayan. Bili na rin kayo. Order lang. Mura lang siya. Hindi, mahal pala siya guys. Ayan. 30 KD ko siya nabili. So, ang amount 30 KD is parang 5,000 to 6,000 siya sa Philippine money guys. Yung aking coffee machine na Sumo. Ayan. Thank you po sa panonood ng aking vlog for today. Ayan. At mag-order na kayo. Ayan. In-order ko siya sa Tausil. Ayan. Thank you Tausil. Ayan. Maganda yung brand niya. At magaling silang pumili ng mga product na ibebenta nila sa ibang tao. Ayan. So guys, thank you and have a good day guys and have a nice day. Ayan, and I hope you enjoy and don't forget to like, subscribe and comments down below and yan mga basher, mag-comment na kayo dyan sa baba. Ayan, thank you and don't forget to press the notification bell so you are updated to my next vlog guys. Bye!